Good morning mga ka-dragon. Ayan, live tayo ngayon dito sa ating farm. Yan, mamimitas tayo ng ating dragon fruit. Yan si Gardo Bersaso. Hello po. Busy. Nagkakagulo guys, pero mas matinding gulo mamaya ito talaga. Mas magulo mamaya. May mga pabagal-bagal magkilaw. Mapukkawan manang. Daman babaot dan. Hello po, good morning EDR TV. Shout out sa'yo, EDR TV. Kay Ma'am Cherry Bantilan, good morning mga ka-dragon. Ayan, good morning din po. Kay Ma'am Elisa Gomez, hello po. Good morning po sa ating mga ka-dragon, sa ating mga viewers. Kay Sir Bernardo Cruz Jr., hello din po. Malapit lang naman dito yun, makita naman siya. Yun o, yung maliit yun, pula. Kay Mick TV, buti pa dyan, walang ulan. Opo, lumabas na si Haring Araw. Nanawa na siya dito sa Mindoro. Good morning po mga kapatid, hello po ka Ariel Alvarado. Yan, maya guys, nasa ano kami? Nasa Sanse Plaza. Hindi, Plaza, Divisoria. Malapit na kami guys magbagsak sa Manila. Kaya lang dito pa lang sa San Jose, ubus na Sa eh. Balintawak. Doon, sagay niyo doon. Hello po mga kayat. I'm watching from Edmonton, Canada. Hello Sir Roderwin. Wait lang. Pamasahe mo pa lang sa barko, kulang na yung isang tray. Nawawala yung ano. Ano yan sa YouTube? Hello po Mama Faye. Good morning. Ano tayo dyan? From Stockton, California. Wala na dyan? Ha? Puno na dito lang nakabuhos lang sa lupa pala. Opo, lalo sa supermarket, mahal po to. Dito sa amin, 100 lang ang kilo. Kaya saan ka pa? Bili ka na. Doon sa may ano, sa maputik. Ilang lagayan. Huwag sa maputik. Ubus na yung tray namin guys. Nalagyan na lahat. Kabilang side. Baba. Kabilang side pa. Hindi, wala pa palang nagpitas dito. Doon pa lang ako kami kanina. Wala, itangaliin tayo sa bayan. Baka after lunch na. 180 daw sa palengke. Ay, ang mahal. Opo, dito rin sa amin. Binibenta nila ng 180 kasi ang bagsak namin sa kanila ay 100. 180 sa amin. Ang laki nito oh. Wow, ganito sana. Oh. Ang laki. Ito sana lahat. Hindi guys, maiwasan yung may maliliit kasi nga sa sobrang dami rin ng bunga. Hindi niya na matustusan. Hindi niya mapadede lahat. Dito tayo sa taas. Punta sila sa taas, hindi ko sila tapos to. Hello po, Sir Elmar Ramos. Yes, laban lang. Fighting. Ayan o. Ang mahal po niyan dito sa Canada. Magkano po dyan, sir? Puno na yung trailer? Mga isang biyahe pa namin tayo. Puno na yun. Biyahe na kami! Ay, biyahe na kayo ng isa? Ito, magbiyahe pa kami. Biyahe na namin yun eh. Biyahe na ko Mario. Pangatlo na ito. Pangatlo na ito. Pang-siyam na train na mabuot namin. Mga 25 train nga tao. Ha? 25. Dito pa lang yan sa kabila. Bilang side palagi, magbiyahe na kami, hindi pa natatapos to. Meron pa taon yung sa tatay? Ilang taon? Huwag ilagay sa merong putik.
Hello po, bili na Ayan kayo si mamaya. Gigi. Nakadami oh. Isang ano lang. May sangarkat. Namurat ka. Doon tayo sa dulo para ka. Eh, nagapataas lang ako. Itong madaanan ko, ginakuha ko na eh. Pahingi po from Ma'am Rochelle Bermejo. Ay, walang problema ma'am. Nagapapritis nga po ako. dito. Manawa ka dito po pag namitas. Nandito lang kayo. Yan oh. Nagapakain nga ako sa hindi subscriber. Yung pang nag-subscribe at Wow, ang nag-view. pulang-pula. Oh, wow. Itong mga mga pangtinda talaga. Ito pala kita oh. Baka mapuno yung balkon ah. Ante, akin na ngayon maliit na yan, ante. Ito. Kunin mo na. Pilipitin mo na. Yan, Santa Ligaya guys, oh. Himala, hindi siya vitamins. Pero napapa-vitamins na yan. Wala akong dala. Walang dala. Ay, kaya pala agkakapoy ka eh. Maganda pong ano no, yung bago. Doon ako. Sa baba? Hmm. Siyempre guys, tikman natin to. Ona mo naman, kahit maliit lang siya, oh. Samahan mo ng tilapia. Papritis. Ahas? Aso? Aso, hindi ahas. It's a prank! Dali kayo aso. Sabi ko, ayan yung nakita na niya. Pinapahuli niya rin yung angso niya. Kita mo tapagalako kundi sirup ka mo. Aso wala. Mahal pala dyan Sir Ed Lopez. Tayo sa baba, mas ano. Ang samit. Ako yung iningot, iba yung nagkuhan. Meron dito hindi pa nakaalis. Ito yun, Yung nakatingin na nakatingin. Ayaw mo siyang magtingin. Lati pasing, huwag ka maggalaw. Huwag ka maggalaw. Ayan na, ayan na. Daming ahas dito guys eh. Dito sila nakatira sa mga gitna-gitna na yan. Lalo ngayon mag-araw maglabas yung mga yan. Ito magtarakbuhan. 600 po si Ma'am Elisa Gomez. Magkabayan pala na lang sila isa. Hello po Ma'am Teresita, Sir Kena from Seattle, Washington. Patikim naman. Ay, kung malapit lang po kayo, free taste po dito. Eat all you can. Wow, ang ganda nito oh. Ang limpog. Oh. Ganda ng Mga bunga. ba't nagpa-ultrasound siya ngayon? Di ba sa Webes pa magbalik? Hindi pa nagkasakit. Ay, admit na siya magpahilabin na daw. And shout out po kay Ma'am Rose San Juan from Quezon City.
Hello po sa ating 50 viewers. Ganda yan, ante, no? Kalimpog. Pink na pink. Kaganda kalaki. Nanggagaling sa puno ng palang. Ilat na yan. Lilim ng panlang. Hello po, Sir Albert Cortez. Ba't kailan ka? Ito guys, oh, patiklop na siya. Hindi ka pwedeng magira eh. Maglang pa. Kasi inaarawan na eh, lumalabas na yung araw, kaya patiklop na siya. Alas 7 to guys ng gabi hanggang alas 7 ng umaga ang kanyang nakabuka siya. Hello po, Ma'am Cha Agustin. Yan, meron tayong dito, kambalo. May imbag pa di tawan tudo, iranrana na matag tudo no oras ti pasukan. Talaga nga. Shout out kay Sir Dindo Crisostomo. Tapos na po kami sa dito, ulan. Night market mamaya sa San Jose. Ay hindi po binabaha dito Ma'am Teresita, dito sa Puro farm dragon namin. fruit ang Kasi bita. burol po ito eh. Pero yung mga bukid po na yan, bumabaha din po kasi nga yung mga tubig galing sa bundok. Pero saglit lang naman. Hello po, Sir Gayam. Aloha. Yan. Oh, ito po San Teligaya. Oh. Good morning po. Nagkapitas po kami ng dragon fruit. Masaganang ani po mga idol. Shoutout po sa Mrs. ko, Laureta Castro. Hello po Ma'am Laureta Castro. Maulan sa Manila. Ingat po kayo dyan. Baka makita mo na naman ante yung ahas. Kasi madaw na guys, oh, madaya oh. Hoy, Charot. kakaano ko lang guys, napagod ako. Kala kasi tambo to kanina oh. Pagod na lang. May upload po kami mamaya guys, sa abangan niyo po. Oh, napapakanta si Kuya Dan. Thank you po Sir Elmer. Ingat din po kayo dyan lagi. Aray, aray.
Gaganda nito, oh, kapupula. Yung tanim ni Billy na mani, hindi na ba pwedeng kunin? Hindi na po pwede eh. Kasi na, ano na, nasira na. Nababad na sa tubig. Nabulok. Tsaka yung mais, wala. Pinuntahan po namin kahapon, wala nang makuha. Hello po Sir Alan Buray from New Jersey. And good morning po sa inyo. Mag-harvest po tayo ng dragon fruit. Oh guys, magaganda siya. Ito yung mga poste na ito yung mga bagong tanim. Magaganda yung bunga niya. Napupula. Good morning mga ladies. Wow naman po, yummy. Magkano po ang kilo ng dragon fruit nyo? Dito po sa amin ay 100 lang po ang per kilo. Napakamura lang Ma'am Florence dito, guys. Orongan. Always a pleasure seeing you in a person at the DFL Farm Gagayam. Yan. Thank you po Sir Gayam. Hello, Gayam! Kumusta ka? Good morning sa'yo dyan. Hello din po kay Sir Kyle Patrick. Good morning. Busy ang mga ladies. Ingat po, love my 3 days. Have a great day. Bakit mo na mabigat? Mabigat. Ito, ang ganda oh. Marami oh. Kulay pink. Parang natakot ako dito kanina. Makikinis dito no? Kaganda. Mayapin na yun eh. Kalalaki. Baka ko na lang ito eh, 1 kilo, 2. Ma, kagaganda dun oh. Saan? Yun, dun lang oh, sa dulo. Dito na natin, balik ka na lang ng kid. Yan. Maganda oh. Hindi na magano itong camera. Aray ko, ano pa pa ay? Okay guys, exit na po kami. At magtulong na ako mag-harvest. Bye po. Bye-bye na kay auntie. Bye-bye. Bye po! Pinasilip ko lang ang aming activity ngayon. Bye guys. Bye! See you sa San Jose mamaya!